Ay mga kalingap, andito po ngayon ako. At mag-isa muna po tayo ngayon mga kalingap kasi may mga gawain kasama ko. So papunta po tayo kay Kuya Michael at kumustahin natin yung pinapagamasan nating lupa sa kanya na pagtatayuan ng kanyang bahay. So ngayon magbibigay po ako ng konting pera sa kanya mula din po sa sponsor mga kalingap. At yun po ay bayad doon sa kanyang pag-level doon sa kanyang bahay mga kalingap. Tara po. Totoy! Oh, bless Toy. Bless. Oh, ikaw bless. Asa si papa mo? Ay, may mga si para babae, kamag-anak. Itong papahiling ko na yan. Kung ano? Oh, Ate Melissa. Okay na, oh, tinanggal mo na yung ano ah. Oh, nasaan si papa mo, Ate Melissa? Naghanap layagan. Ano po hinahanap? Ayaw po na, nagali pa lang po kayo sa Bagway. Kumusta po yung pinapatrabaho na sa kanya? Yung sa kanya gagawa Ayos ng na po ba bahay? kayo? Natabasan na. Tinabasa na po. Siya na po. Pantay na. Kaso wala si papa mo. Kailangan makuha maano natin. Punta niyo to eh. Alam niya yata ninyo. Malayo lang. Ay. Wala si Pwede. Ay, tay. Ano toy? Tay na. Toy, kumusta? Magkakabahay ka na? Yeah. Ano? Gusto mo magkabahay? Kaso yung dapat yung matrabaho ate, may kilala kayo dito matrabaho na marunong gumawa? Sila po. Di po kasi ako taga dito. Nagpunta lang po. Oo. Meron po kayong kilala yung mga taga dito lang para hindi na tayo mahanap ng ibang karpentero. Marami Taga man. dito lang. Mas maganda kaya kumako yan si Michael na papahanapan ng Si Kama. Oo, si Michael na lang ano. Oo, si yun na lang Kasi ang nakausap ko matrabaho. yung ano, medyo malayo talaga daw yung lugar. O yan, no? Ayan po dun na sa lang. tuktok maganda Yan sa dyan. tuktok na yan, no? Oo nga po, napuntahan na Napunta namin. na nindo yan? Opo. So okay man na po. Kumusta Ate Melissa? Ayos lang po Ah, kami. ayos ka lang? Dito ka. Patingin daw ng ano mo. Magaling ka na? Siya na po. Magaling na si Ate Melissa. Oh. Masaya ka na. Dito ka magupo. Ayan, dito po si Ate Melissa, malambing na bata. Ayan. Ano? Wala nang masakit sa'yo? Wala na po. Mag-inom ka ng gamot? Siya na po. Very good. Ang ganda pati ng hikaw ni Ate Melissa. Oh. Ang ganda. Kanino galing yung ano mo, hikaw mo? Ay, kay ate. Ano mo si ate? Kaibigan? Ano yung hulugan? Ay, bigay lang. Oo. Sabi ko para magmukhang babae. At mukhang lalaki. Oo. Sabi nga wag nang anuhan. Ba't ito pa rin ang damit mo? Di ka nagpapalit damit? Dito niya yan. Paborito. Pero nalabahan na ito, Ate Melissa. Na? Nalabahan na ito? Wala kasi si papa mo. Asan na daw yun? At mabigay pati ako ng bayad sa kanya. Koy, bigat Sa labor niya. Ano si hanapon na nindo, tanganing makaulay na. Buti ate, ikaw ang mag-aasikaso na sa pag-aral nila. Ano? Mayo man ibang mga asikaso. Oo. Hindi ako. Oo, nakita mo din yung sa vlog, ate. Na-vlog sila. Pinanood ko yun lang. Ay, nanood ka din ate? Oo. Napanood mo rin, Ate Melissa? Hindi nang loob ko yung pinakita ko sa kanila. Masaya si Ate Melissa. Ilang taong ka na? Anong grade ka na? Ha? Daycare ka pa lang? Daycare? Hindi mabanggit na dito. At least makakapag-aral na siya, no ate? Hindi po. Ano ate yan? Bunso mo yan? Bunso? Kamukha ng papa niya, ano? Hindi po. Hindi mo kamukha ay. Lalaki din. Puro yan lalaki. Ito naman po ang nagbigay ng hikaw. Ate, may bayad yung hikaw? Ay, wala lang. Libre lang. Ang ganda pati ng hikaw ni Ate Melissa. Oh. Patingin daw Ate Melissa. Yeah. Okay na. Maganda na ulit si Ate Melissa. Kaso, palit ka ng damit. Nalaban na ba gayan? Pa ako at siya. Maligo ka? Paborito mo ba gayan? Madami man ikaw damit. May dapan nga, may ina man nga, kung papaya. Nasaan na po yung mama nito, nanay? Nagtatrabaho po ito.
Yan, hiwalay na po sila ni Asawa naman. nag-asawa na ng iba. Si kahit yung ganun, ang importante yung mga bata baga ano ate, pag-aral. Ayan po, wala po si Kuya Michael, mga kalingap. Sige po, baka magbalik na lang kami ate. Magbalik na lang kami mamaya pag-ikot. At baka mamaya po nandito. Sa sabihan na lang at nilibigyan pa. Sige po. Ito mga kalingap yung lupa oh. Yung lupang paglalagyan ng kanilang bahay. Ano, maliit na bahay. Mga kalingap. At medyo pataas ito mga kalingap. Pero maganda na po ang ano. Ito, magpasimula na itong bahay na ito. Wala po si Kuya Michael, hindi ko naabutan. Pero baka pagbalik namin, andyan na siya. So yung mga kalingap. Ang karpintero po, yung mga taga dito lang. Malayo po ang lugar na ito. Kawawa naman po yung ano, karpintero ang kukunin natin sa malayo. Wala pa po kasi akong mga karpintero. At ngayon lang tayo mga magpapabahay ano, yung mga kalingap. At baka nakabalik na din si Kuya Michael, kausapin ko siya. Mga kalingap. Maganda po yung lugar. Ang baba po nito ay kalsada. Yun po yung kalsada. May hagdan din mga kalingap po. Parang kinalulad ng yana. Ganda po. Ganda po mga kalingap. Ito kalsada na po. Kalsada na mga kalingap. Kasama natin si Brony. Yan, nakita ko yung lupa. Nakita ko na yung lupa. Nilinisan mo na pala. Tapos nilagay yung hagdan-hagdan. Dito lang kuhan yung lagayan. Tama para hindi na mahirapan. Kasi kapag doon pa sa kabila ay medyo mahirap yung kuhan. At nasa kuhan ay nasa kabila na yun. Hindi na yung sakop ng lupa nung kukuhanan na yung tatayuan namin. Ano, kumusta kuya? At kumusta man ang pakiramdam? At ito ay talagang yero yan, yero. sobrang saya. Pero hindi naman yung talagang totally ano, mabigay lang ako sa iyo kuya na ano, wala sa sponsor. Habang hindi pa tayo nakakasimula, at least ikaw nalinisan mo na. Ito 2,000. Wala kay Ate Aya. Yan. Salamat po. Yan para kay Totoy ano. Para pagkain nyo, ha? Yan, mayroon na naman itong ano eh. Anong gusto mong sabihin, ano pabili kay Papa mo? May pera si Papa mo oh. Mabili yan ng pagkain. Pagkain ang gusto. Ang paborito niyan ay kuhan. Laging tinapay yung may palaman. Yun ang lagi niya na kuhan. Ilan kayo? Kaya ata ninyo dun mga 3 lang? Kaya nyo o 4? Pagbabakal ko pa rin ano. Pero mabilis yan. 3 lang. Kaya mga 4. Pero pag 4, mabilis dapat. Oo. Pantagama ko sa Para ano tayo. Para magawa na yung bahay dun. kaya pa rin. Tapos si kapatid mo naman, sabi daw siya daw ang maalalay dun sa pag-aaral. Nag-usap na kami at nasa bungko ako ay wala naman akong kapag nag-aaral na ay wala akong mapagbilinan sa dalawa ko, kaya sabi ko sa kapatid ko ay siya na muna ang bahala dyan sa bahay habang nasa kuwan ako. Kung baga, masawa ka pa kuya. At medyo ngayon ay talagang medyo Focus muna siguro sa mga anak. hindi ko pa yan maisip at kung makakapangasawa man lang akong sasaktan man lang yan ay kuwan baga yung pakitang kuwan lang ay mabait pag nandiyadyaan ako, pagkatapos ay pag wala ako ay iba yung trato sa anak ko ay hindi ko na yung pinangarap. Talagang ang importante sa iyo yung anak ano. oo. Dami na niya nag-aampon sa akin. Ay sabi ko kung mawawala pa yan, di paano na. Nandiyadyaan lang sa dalawang lakas ko. Sa dalawang anak kay Totoy at Melissa. Uy, naligo na si Ate Melissa oh. Halika, naligo na oh. Grabe si Ate Melissa oh. Parehas kayo nakabalo ng papa oh. Mabait na to si malabig pa tayo ang anak niya no? Mabait na bata. Hindi mo lang makawalay-walay.
Papasbay talaga ano. Pag ako naalis na hindi ako napaalam, Baka umali ka dyan sa may bubong dyan. maghahanap yan lagi. Oo. Oo. Dapat talaga mapaalam. Mapaalam sa kanya. Ha? Si Totoy, kumusta nga po si Totoy? Okay naman baga at ayan o, May mga kalaro na siya dito. makalaro na. Buti kuya, ano, naisipan mo kasi feeling ko yung na-depress ka din nung kaproblema kaya doon ka nagtira. Talagang medyo talagang nasyak ako kaya sabi ko anong pagkapangyari ng ganun ay halos talagang mawala-wala lang ay talagang hinahanap ko yung dalawang yan. Yung si Totoy bagong ligo din. Niliguan ko na Wala yan. na naka-blue. Ay na. Grabe mga kalingap. Surabit. Hintay-hintay natin yung makausap na natin. Kung ano yung hingiin niya, kayo nang bahala ano. Kayo na nakakakilala dito ay kumbaga tayo. Pero suporta na lang. Habang matapos yung bahay. No? Hintay-hintay na. Toy, ano, masaya ka na, magkakabahay ka na. Uy. Marami ka ditong kalaro. Ha? Maraming kalaro. Opo, kamo. Uy, ganda mo man. Marunong man pala mag-upo si Totoy. Pag tinatanong, magsagot. Bagong ligo pati. Maaral ka na din pati. Mag-aral sila. Ang importante Kuya Michael. Hintayin natin yung mekaniko. Yan nga ang pangarap ko sa kanila na makapag-aral sila at para yan sa kanila din. Totoo yun. Kaya sabi ko ay kapag nag-aral na sila ay pupukusan ko silang makakuan. Wala silang walang problema para tuloy-tuloy lang ang pag-aaral nila. Kami naman po, tutulong kami sa abot ng aming makakaya. Nagtrabaho ni Kuya ay na chinso ka Oo. Pero yung mga nakabagsak na nakahoy Yung nakabagsak lang, yung tuyo na yung mapapakinabangan mo talaga. So, magbigay ako ng budget doon para sa kahoy doon sa bahay niya. Ito Kuya, 2,000 yan. At kasya na yan, sobra pa ata yan, Oo, at kuha na ito. At yung sobra dyan, syempre, yung sa iba pang kailangan natin. Ay siya at Ang importante, makapabahay kayo. Merong bahay sila Totoy. Ano Totoy? Baba. Ate Melissa. Magiling ka sa video ka, karaganda mo. Nahiya si Ate Melissa. Ate Melissa. Ba't tayo hiya? anak ko. Masaya yan si Ate Melissa ngayon. Mahihiling ka mo ni mama mo. Kabahay. Tatabagan ka mo ni balagan. Yung mga kamag-anak mo. At mamaya ay kuha na natin yung kahoy pag nakausap natin si Kuya Jamie. Tapos- Mamaya Tapos po si Kuya, anong tawag doon? yung magawa. Anong pangalan niya? Kuya Sandy. Kuya Sandy. Oo. At least medyo matagal At least meron na akong contact sa inyo. Yan lang naman ako. Kung halimbawa anong kulangin, mag-chat lang kayo. Kuya? Mag-chat lang kayo or mag-text. Ang kailangan pa Basta At tuloy-tuloy. may cellphone naman yung kuan ko. Kuya, Yung pinsan Melissa, ko. masaya ka? Ha? Ay, masaya nga si Ate Oo. Melissa. Buti okay na siya Wala man masamang Paano siya? nangyari. Buti nga at gas-gas Nakabayad lang man yun, nabayaran man kayo ng Sa kuan pa, sa pizza 30 pa nga. Hindi pa rin. Hindi pa rin. Buti magaling na siya. At sabi daw ay sa katapusan lang mabigay. Pero ang importante Kuya, ligtas siya. Walang nangyaring masama sa Kaya kanya. sabi ko ay salamat man sa mahal na Diyos at yung anak ko ay hindi na grabe. Tsaka Kuya, at na din ako yung forma natin, ikaw na lang magkausap. O siya po. Tsaka kung bigay yung contact number ko. Oo. Number ko, tapos kayo, kilala nyo naman yun. Kakilala nyo naman yun, Kakilala namin yun. Para sa Lunes, simula na tayo. Siya po. Sige Kuya. Ate, paalam na ako, bless, paalam na ako.
bless Totoy. Yan po si Totoy mga kalingap. Melissa, paalam muna ako. Kayo na ang bahala ko yan, no? Oo. Sige po. Mga kalingap na kausap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka,